Welcome back to another video. So for today's video, magkukulay ako ng buhok. Pero, wait lang, papakita ko muna sa inyo kung ano yung ipangko-color ko. I have decided, kasi kahapon inisip ko kung mag-blue ako. Kaso, since nasa application process pa lang ako ng aking mga future jobs, ganyan. In short, nag-a-apply pa lang ako sa mga companies para magkaroon ako ng trabaho. So, baka masyadong off kung may color yung hair ko tapos sa corporate world ako. I have nothing against dun sa mga taong merong matingkad or ibang hair color sa corporate world. It's just that hindi ako masyadong comfortable siguro na ganun yung magiging hair color ko kapag nasa corporate world ako. So, ang ingay ng aso ng kapitbahay naman. Today, nakabili ako sa Watsons nitong L'Oreal Paris na 8.22 Rose Gold. Ayan, ito siya. And I hope maging rose gold talaga yung datingan niya. Iniisip ko nga kung i-bleach ko yung part ng hair ko dito sa taas. Kaso ayoko baka masira yung hair ko and I won't bleach na. Hindi ko na ipapakita sa inyo. I mean, hindi na ako mag-bleach. So wala ko ipapakita ang bleaching part sa inyo. Pero I highly suggest kung gusto niyo makuha yung light color na hair color, eh mag-bleach muna kayo. Magpa-bleach kayo. Huwag kayong mag-bleach on your own kasi mas okay na sa merong may alam talaga, may knowledge talaga sa pag-bleach yung gagawa ng bleaching sa hair nyo for the first time. Kasi syempre, gamay na nila yun eh. So, hindi na sila magkakamali. I mean, walang pang perfect pero it's they're less likely to commit mistakes kasi they've been doing that thing for years na. So, ito nga yung pangkukulay ko. Sana maging rose gold siya. Nagpa-bleach na kasi ako. If you have no idea kung kailan o saan o bakit ako nagpa-bleach, I have a video which tackles saan, kailan, and paano yung process. And kung magkano yung nagastos ko sa hair ko. So, ayun, meron akong ilalagay dito ata or dito. Tapos, madadirect na lang kayo. I-click nyo yun para mapunta kayo directly doon sa video. So, without further ado, mag-hair color na tayo. Let's do this! Let's go! Okay, open muna natin to. Let's see kung pwedeng wala naman yung mga ginagamit ko sa pang-color. Kasi usually, kapag nagko-color ako ng hair, meron ako yung lalagyanan, tapos brush, and yung sa ears. Yun, meron ako nun. Pero since ngayon, wala sila. Saya-saya. So, let's see kung kaya naman niya na kahit wala yung mga yon. Kasi meron kaming ginagamit. Actually, ginagamit ko kay mami yung Revlon. Sinishake lang yon, tapos i-apply lang with gloves na yun. So, eto siya. It's in the color rose gold. Sana maging rose gold, diba? Okay. Ang dami naman to. So, meron siyang cream developer. Ayan. Tapos, meron siyang and per tube, merong number yung nag-indicate which comes first. So, ayun lang naman. Tapos, etong parang comb. Yan, tapos, yung manual. Tapos, nandito din yung gloves, I think. So, let's see kung ano yung una. So, the first is the Protective Pre-Color Serum. Ito yung una kong gagamitin. Followed by Protective Cream Colorant, which is yung nag-i-indicate ng rose gold. Then, itong malaki na yung Cream Developer and Protective Conditioner. So, ito yung gagamitin ko after ko mag-color ng hair. Kasi usually, kapag meron kaming ginagamit na purple conditioner or purple keratin toner, yun yung nagpapastay ng pagiging vibrant ng hair color namin. So, yun yung ginagamit namin as conditioner after namin magkulay ng buhok. Pero, this time, meron silang pinrovide na separate na conditioner. So, ito yung gagamitin ko. Okay, guys. Nandito na ako sa tapat ng mirror. So, ang first step daw is... Wait lang, tanggalin ko yung ring ko.
first step daw is gagamitin natin tong pre-color serum. And since I have my hair, I had my hair dyed wala pang 1 month. Wala pa tang 1 month to. So, ang gagawin ko is, so, maglalagay ako dito. Hindi ko alam kung gaano katagal ko siya ibababad, pero let's go. Ilagay na natin siya. Ito siya, guys. Saan nakikita nyo, no? So, i-apply na natin siya. Apply ko na siya sa buong hair ko. Whew! Ito yan, guys. So, ayan, guys. Simot na simot ang 399 natin. Ayan. I-twist nyo lang para makuha ng bongga. Then, in-mix na natin siya. Okay guys, since lumalabas na yung kulay niya, ayan o, may color na siya. Pwede natin siyang i-apply. And maglalagay muna ako ng gloves. Bago ko siya i-apply. So, ayan guys. Antayin ko na lang siya na matuyo. I'll leave it for 30 minutes and I will be right back. So guys, niretouchan ko siya agad. So, mga 30 minutes ko ulit siyang ibababad. Kakanta muna ako and I will be right back. So, ayun guys, outro lang. Ito yung kinalabasan ng color ko. Nag-darken lang siya. Hindi siya naging rose gold talaga. Pero okay lang yan kasi parang mas katanggap-tanggap siya kapag nag-apply ako. So, I should have listened to Jasmine na dapat dalawa yung ginamit ko. So, ayun, with that, I'm ending this vlog. I hope this vlog has been educating to all of you and interesting. If you have comment suggestions and even violent reactions, please let me know in the comment section down below. And kung nagustuhan mo itong video na to, click the thumbs up down there. And don't forget to subscribe to my channel and click that notification button para notify ka every time I post a new video. I'll see you on my next vlog. Bye! So guys, this is under natural lighting and I don't know if you can see, pero nag-rose gold talaga siya. May pagka-rose gold nga talaga siya. Hindi ko kayo kita. Pagka-rose gold siya guys. Ulit ako pero ayan. Ayan. Love it. Lalo na dito.
yung part na binigyan ko ng extreme condition. Ayan.